ka-herbs! Welcome back to my channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo. At saka ring nyo na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo if may new video ako. At saka pa shoutout na rin sa Hizy TV. So, yun. So, ngayon mga ka-herbs, yung kukunin natin is sigurado akong kilala nyo. Ito ay sambong. So, maraming gamot yung sambong, no? Pwede siya sa ubo, pwede siya sa, yung ginawahan ko rin ng video, yung, paminhod sa mga tiil ba? Paminhod sa mga tiil. Ano ba yan sa Tagalog? Naku, nagluluding talaga ako mga ka-herbs pag Tagalog na. Oo, yung sa paa mo nangangalay, yes, pangangalay. Pangangalay ng mga paa, mga arms, so yun, pwede rin yung sambong. Pwede rin yung sambong sa ubo. So, pwede rin pala yung sambong sa UTI. So, tara, kuha tayo ng sambong. Ito ay para sa UTI. Kasi yung sa pangangalay mga ka-herbs, if nakikita nyo yung video ko, inalong lang siya nilalaga, tapos yung yung katamtaman na yung init ng tubig. So, pwede na ipahid sa paa. Yung ganun. Itong sa UTI, iinumin talaga. So, kuha muna tayo. Tara, samahan niya ako. So, ito siya mga ka-herbs. Ano na siguro ito na. So, yun mga ka-herbs, ang bilis lang natin kasi nasa bahay lang naman ng kapatid ko. Kaya lang, nung nakita nyo, kunti na lang. Siguro, ewan ko, bakit nawala yun? Marami yun noon eh. If nakita nyo yung video ko para sa pangangalay, makikita nyo, marami pang dahon na yung kunti na lang. Siguro dahil sa init, no? So, ayun. Ito na siya. So, yung kinuha natin is 3 usbong lang yung dahon. Ito. 3. So, actually, mga ka-herbs, yung proseso niya is same lang if para sa ubo. Oo, kasi yung auntie ko nito, before, pinakukuha ako every night. Kasi mas mainam siya inumin sa gabi at sa umaga. Yung pagkagising mo. So, simple yun lang yung task niya. Pero yung iba na, pinakukuluan nila. Pero kung medyo tamad-tamad ka rin naman, kagaya namin, pero okay lang naman siya mga ka-herbs. So, ito lang, 3 usbong ng dahon. Yan. 3 yan. So, lagyan natin ng init na tubig. So, ito na siya mga ka-herbs. Hintayin nyo lang na mag-brown yung leaf niya. Yan, hintayin nyo lang mag-brown yung leaf niya. Maybe after 5 to 10 minutes bago nyo inumin. So, ito din, mainin din to sa ubo. So, bago ko lang nalaman na yung sambong pala is pwede rin pala sa UTI. So, ganun. So, pero sa ubo, mas prefer ko yung oregano. Oo, watch kayo sa video ko sa oregano. Mas prefer ko yun, mas na-feel ko yung effect niya. Pero mas marami din namang kakilala ko na prefer din nila yung sambong. So, pili na lang kayo kung anong available sa lugar nyo. O, diba madali lang siya, hintayin nyo lang to 5 to 10 minutes at saka inumin nyo. At saka remember, mas mainam siya pagka bagong gising at bago matulog. Masarap siya mga ka-herbs. Actually mga ka-herbs, mahilig kayo sa mga tea, mahilig kayo sa mga healthy na drinks. Healthy na ang basa. Okay, so, mga healthy na inumin. Masasarapan kayo sa mga ganito. Actually, siguro nasanay na ako kaya masarap na siyang inumin. Pero pag malamig, syempre, hindi masarap. Para lang yung kape. Pag malamig, hindi masarap. Ayan ganun. Very refreshing. So, yun mga ka-herbs. At sana nakatulong at huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you. Bye-bye.